Oh, map. Tayo na. Magala na tayo. Kahit saan lang. Kanina pa ako nagyaya sa'yo ah. Ni Ari sa'yo, bakit ba ang kulit mo? Sinabi ko na sa'yo kanina, busy ako ngayon kaya lumayas kang mag-isa mo. Grabe ka naman sa akin, map. Layas talaga ang ginamit mong words ah. Di ba pwede gala lang, map? Galit ka na yata eh. Nakakabuisit ka na, hindi lang ikaw ang pinaglilangkuran ko. Kung magdala kang mag-isa, saka ka na magtanong kung hindi mo alam ang destinasyon mo. Kawawa ka naman pala, map. Kanina pa pala nag-init yung panga mo. Patawa-tawa ka lang dyan, hindi mo lang alam na kanina pa nag-init itong pangako sa mga katulad mo. Pati ba naman ang access road na may bayad itatanong pa sa akin? Wala akong pakialam sa mga bayad-bayad na yan, destination lang ang alam ko, kaya huwag nyo itanong sa akin ang hindi related sa work ko. Oh, hala, sige. Payag na nga. Saka na lang, next time na lang ako magala. Masyado mo na naman pinainit yung panga mo. Next time na lang ha. Mabuti pa nga, huwag ka na dumagdag sa trabaho ko. Sige. Payag na po.